guys! Good morning! Happy Wednesday! So, nandito ako ngayon sa labas kasi nga, papunta ako ng Aldi. Bibili tayo ng something. Ang lamig-lamig guys, as in, yung mga andito, yung mga dahon ay naghihilo, ganyan. Ganun. So, hindi naman yung tipong katulad ng sa ibang lugar na na puno na ng yelo. Yung talagang yelo-yelo talaga, ganun. Dito hindi pa. Ano pa lang, slightly, hindi gaano walang ganon. Hindi makapal, ganyan. Ayan, so dito, progressin na niya, pakita ko sa inyo, wait lang ha. Tubig na yan, sa sobrang lamig. O, diba? Yung tubig yan eh, naghilo na. Yan, diba? Mga dahon, yung mga ano ba ng dahon, mga hamog, ganyan, naging yelo na. Pag naglakad ka dito, crunchy. Diba? Charot. Ang lamig, pero hindi ako nagsuot ngayon ng kasi malapit lang naman itong Aldi. Ayan, mainit naman sa loob ng Aldi, sa labas lang Ayan. So yun, papunta na tayo. See you later. Guys, I'm back. Tapos na pala ako dyan sa Aldi, oh. Kita niyo ba yung Aldi? Ayan. Madami ng people. Ang lamig-lamig talaga. Nagaano yung ko. Ito sa bag ko yung yung mga pinamili ko. Ayan, so see you na lang sa bahay. Malamig. Bibilisan ko ang paglalakad. Guys, sa bahay na pala ako. So ito yung mga pinamili ko. Ang bigat. Ang bigat. The first one is yung burger patty. So naka 30% siya guys. Oh, kaya okay na. Okay siya. Ayan, so bumili ako nito isa. Tapos toast. Tapos this one naka ito doon. Mga mga naka-sale sa Aldi. Ayan. So 99 cents. Ito yung ating resibo. Here. Tapos, bumili ako ng kamatis. Natanggal na yung isa. 3 piraso. 3 piraso lang. Tapos, isang gorke. Tapos, isang pombear. Okay, kinakain-kain ko sa namin. Tapos, bilisan ko yung asawa ko ng paprika na sausage for the bread. Tapos, ito guys, condensed milk na pang sopas, na pang kape. Tapos, bumili ako ng 3 ganitong tinapay. Tapos, bumili ako ng saging. Ang daming saging, oh. Saging. Tapos, binilhan ko yung asawa ko ng 3 River na Cola Zero. Kasi wala na sa niyan. Tapos, bumili ako ng isang Coke lang. Kasi hindi nakasale ang Coke ngayon. Ang mahal-mahal lang Coke pagka hindi nakasale. Tapos, bumili ako ng akin na ananas soft. Ayan. Meron ako dito, pero konti na lang ito kasi tingnan ko ito mami. Tingnan akin natin sa bahay. Ayan. So, meron ananas soft. Ito. Nilagay ko sa ref. Ito. Ano pa? The gorke. Yan, itong gorke nilagay niya. Yung tomato, dito sa loob ng ref. At ito, ginaganito ko yun para pumasya dito sa ref namin. So, ayun lang ang pinamili ko guys for today's grocery. At naka 1989. Ayun. Magkano ba itong ko? Magkano yung Coke? Tingnan natin kung magkano yung Coke ha. Light Zero. Ito yung Coca-Cola Zero guys. Nasa 150 euro siya ang isa. Diba ang mahal? Kasi inaantay namin yung pag nagsisale guys. 67 cents isa. Ganyan. Or 75 cents. Ganyan. Mahal. Mahal nga. Ang 45 cents is yung naka-tins. Yung in can. Coke in can. Ganun. So yun lang. Magpe-prepare ako ng aking lunch na.
Saing na pala ako bago ako umalis. So, magluluto lang ako. Lulutuin ko lang ngayon ay itong natira kong mackerel na isang piraso. Ayan. Tapos, may konti akong Shanghai dito na naiwan pa din noon. Ayun ang lulutuin ko for my lunch. Ayan. So, magluluto lang ako, guys. Tapos, yan. Ano ko sa inyo. Okay? See you later. Ito na yung aking niluto na smoked fish nga, yung mackerel. Tapos, yung aking Shanghai na natira na 4 na piraso na ewan ko ano nangyari sa kanya. Tapos, nagkuha na rin ako ng lettuce kasi may lettuce kami doon. Tapos, meron akong, tawag dito? Pineapple juice, anana sauce, tapos yung aking sweet chili sauce for spring rolls, for Shanghai, ganyan. Ayan, tapos try ko itong sushi nori. Matagal ko na yung nabili, so ngayon ko lang ita-try. So let's eat! Hello! Oh, charit. Kain tayo. Ito yung aking anana sauce. Ayan, ayan, oh. Sarap. Kain tayo! Sarap, oh. Yeah! Oh! Kitang-kita sa camera. Pakita ko lang naman sa inyo. Charot. Ako gumawa na itong spring rolls or ng Shanghai. Try natin buksan ito. Yung asawa ko guys, nasa work siya. So yes, ako lang dito. At ito ang first meal ko. Ngayong araw na ito. Wala. Kasi wala akong Okay. Okay, kuha tayo ng isa. Oops! Wow! Look at that. Okay. Mga ano na pala ito guys, oh. May ano na pala siya, may tag ito. May ganon para pag gumawa ka ng sushi ay pwede mo na siyang mahati ganyan. Pwede mo siyang hatiin. Ganun. May ano na siya, may linya. Ayan. Pero dahil hindi naman tayo gagawa tayo ng sushi na gawa-gawa ko lang. Sorry. Lagyan natin ng kanin. Ito na lang din. Kanin. Pakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa. May tissue ako dyan. Ito natin lagay. Yung kanin ko kasi guys, buhaghag. Kasi brown rice kasi ito eh. Kaya siya ganyan buhaghag. Yan. Tapos lagyan natin ng fish. Lagyan natin ng gulay. Bang liit naman ang mga ano ko. Tapos i-roll. Anyway, kahit nga kanin lang ilagay mo dito, eh, sarap-sarap na eh. Kasi parang ulam na itong ano na to. Ito. Nalalaglag yung kanin. Okay. Oops. Diba? Kita nyo, 11 na. 11 na ba? Magto-12 na yata. So, lunch ito. Ito yung first meal ko kasi hindi ako. Ito yan. Kalaki-laki kasi nang ginawa ko, diba? Sarap. Sarap din. Binuksan ko kasi naglutong ako ng isda. Sarap! Sobrang sarap. Kain tayo. Ito na yung Shanghai ko guys. Sarap.
guys. Kita niyo ba yung oras? Mag-alas 4 na. So, nagluluto na ako ng dinner. Nakaano ako pakit. Tatasikan ko ano. Pero alam mo yung dinner namin, sausage, itlog, parang almusal. Ito yung itlog. Kasi nag-ano ako ng kamatis, tsaka sibuyas. Yung sausage na iba, ginanito ko, tinuto ko dito sa pan. Yung iba naman, yung kumuha ko ng isa, na ito, para pang ko naman dito sa itlog. Lagyan natin ng konting milk para mas masarap. Konti lang. Tapos, asin, syempre. Tapos, paminta. Kung balatan nito, guys. Ang cute naman ng plastic na to. Akala ko talaga siya, yung parang yung parang ring. Ano eh? Oh, ang laki. Buksan natin. Let's try to open this. Ang nakalagay dito is, kasi ito yan, Hunig pomelos. Ibig sabihin ay sweet ito. Honey pomelo daw ito eh. I think this one is sweet. Wow. Okay, ito na ating friend. Oh, nakikita ko na. Ang bango. Habang binubuksan ko guys, parang buko. Ano tayo ng buko? Charot. Parang buko. Suha lang ito eh. Pero ang laki niya. Putian yata ito, putian. Dinadahan-dahan ko kasi baka masira. Gaano kaya ito kakapal yung niya. Ganito kasi yan ang pagbabalag niya. Wow! Ay! Sobrang lalim pala ng paghiwa ko, guys. Manipis lang pala dito nung kanipis yung balat niya. Oh. Meron kasi diba na makapal. Ito ba nipis pala? Grabe pala yung paghiwa ko. Wow. Wow. I can't open. Kailangan ng full force. Wow! Ang bango. Tingnan nyo guys, oh. Diba? It's white. Putian na suha. Putian na suha. Oh my gosh, finally makatikim tayo ng suha. Kasi alam nyo, minsan lang ako makakain ng suha kahit na doon ako sa Antipolo. Kasi lahat din doon binibili. Sa probinsya kasi, pwede kang manghingi sa kapitbahay ng suha, pag tagsuha, ganyan. Ganun.
Kahit nga Star Apple eh. Nakatikim ako isang beses lang yata. Kasi nga, binibili din. So, yun. Wala lang, share ko lang. Oh, ito guys, inopen ko na. Sana matamis nga. Matamis nga siya kasi hunig. Hune. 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 Pumelos. Ako, nag-toothbrush naman din ako. Tamas nga. Sarap. Magugustuhan to ng asawa ko kasi nga matamis. Tamis. Ang tamis naman ito. Ang laki. Makakain ko pa yan hanggang susunod na araw. Pagka may matitira. Charit. Pagka nanonood kami ng TV ng asawa ko, yan ang aming snack. Snack. Ito ang aming snack. Prepare na ako ng aming lamesa para sa pagdating ng aking jusawa. Luto na yan siya. Guys, ang aming dinner. Ito yung ating malaking suha. Diba? Waiting for my lovey to come. Ayan. So, yun.